sustain energy. More and more wins with para sa Vita Fresh Moments. Bioderm Fresh Air ngayon. Up to 12-hour long-lasting freshness na. Panapat ka rin. Beat the germs. The epic search is over. Nasa ito na. Golden chicken curry filet. Oh my God. Ang sarap. Sulit-sulit. 92 pesos lang. Ang laking abala ng barado na yun. Mag-Dixon Healer for fast relief mula sa barado ilong. Kahit kailan, kahit saan. Dixon Healer. With aging, the back muscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Strict and sure gold with strength growth. The HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Dami mistake. Ulan! Ako, amoy kulog. Nag-washing na naman. Use Dami mistake with 24 hours perfume pa mo. Iwas kulog, iwas pa ulit-ulit naman. Perfume pa ka! Naghan ang excited ako. Busa, paring sabihin. Buong Pilipinas ay pa-excited! Kapag may paasa sa'yo, hindi dapat magpahimpun sa nanay, puso, magmit sa tulong ng Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex King. Birch Tree Fortified. Ang gatas na may tricky lakas. Tulong sa brain lakas, bone lakas, at immunity lakas. Araw-araw yung sarap ang tricky lakas ng Birch Tree Fortified. 750 lang. Ay, just sumi. Every Filipino deserves a gentlest care down there. Dapat. PH Care. Our gentlest care. PH Certified. For every Filipino. Gentlest care for everything. Our gentlest care for every Filipina. Para sa mga siksik ng araw, masarap ng Skyflakes na maaasahan. Ang gastos ko sa bahay. Sakit ng ulo ko sa buntis. Maraming hindi pwede. Pero ang By Jessie, pwede. Kahit sa wala naman ng tiyan. At senior, pwedeng-pwede pala. Choose Ingat, choose By Jessie. Mula noong hanggang nagpapuli tayo mababalita at magbibiguhan sa bawat mamayang Pilipino. Ito po ang DZNM Radyo sa Easter sa balita sa public service. Polusyon, allergens, virus, nakakaubo, nakakahinala, may hinala distancing. Pero namang ubot hika dahil may plemang nakabara. Ilabas, para walang umiwas. May Plemex Forte para dyan. Gawa sa natural na lagundi. Plemex Forte. Sismel TV, good Para sa ginawang evening. ganda, Plemex Forte. Tigil ang ubot hika. Tigil ang hinala. Sa lagundi, alam na. Plemex. Ang dessert mo, mainam fortuna. Siksik, sarap, at sulit. See? Konti lang ang mantika. Nagtukalasarap. Masarap. Switch to Sandarina Fortuna. Ang dessert. Ingat sa dehydration. Viva is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration mo, Viva Life. Dahil ngayon si baby, mag-ingat sa dehydration. Sis Rina Rose Vlog, good evening. Dehydration. Mag-ingat sa dehydration mo, Viva Life. Promise, baby, hindi ka magigitin. With that baby, hindi ka magigitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash and ang panalo mo. Iba ang swerte doon. Bet in it, top hinge. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hindi lang, pinapatay sa tanggol. Hindi ako paniwala makakagawa sa sa kuya niya. Di ba tayo pupunta sa ospital? Para bantayan si Tanggol? Oo nga. Paano sumay pa siya nakakaaway niya? Para patayin. Hindi tayo pwede pumunta doon. Marami. Alam naman ni Tanggol na magiging magulo talaga ng buhay niya pag pinasok ng politika. At lahat tayo sinangayunan natin yan. Pero kung hindi yung ginawa ni Tanggol, hindi naman
nagsakripisyo sa tanggol para sa Maynila. Upang makikita yung katiwalian at kasamaan ng mga gure. Istanbul! Tagal. Buti wala mas mangyayari sa'yo. Pinag-alalan mo kami. Tagal. May kailangan ka malaman. Alam na namin kung sino may gawa nito. Ina. Sigurado hindi ka makapaniwala. Hindi mo maisip yung gagawin sa iyo. Ina. Ang kapatid mo. Si Santino. Sis Mel TV Vlog. Nakuha namin sila tanggol. May mga tinamaan kami. Bisitahan ko ang ano mo channel. Sigurado kaya. Sigurado kaya baka dito gumawa ito. Sis Mel TV Vlog. Oo namin natutunan ito. Sigurado kami na may kinalaman. Mag-iwan na ako ng bakas sis ha. Delikado na talaga ang buhay mo ngayon. Hindi lang mga gererong kalaban mo. Pati na kapatid mo. Sis Rina. Kinalimutan na ni Santino ang pagiging magkapatid nila. Emmanuel Christine. Good evening. Isa lang ang dapat matira sa inyo ngayon, Tanggol. Siya o ikaw. Sis Rina, dito ako sa iyong channel. Maghanap ako dito sis ha. Wala na lumabas ka sa ospital. Nakita kami ni Tintin sa ospital. May pinagtapos siya sa akin na katotohanan. Ano yan? May upcoming premiere si Sis Mel sa 31. Ang daming jewelries. 24K for 104.25 per gram. 18K 307.50. 22K 374. Ibig sabihin, may mga si Tanggol Guerrero din. Kailangan po natin makuha yung consent ni Sila kung matagal ng patay yung tatay. Maraming masamang tao dito sa mundo to. And that's why there are crazy heroes out there. Papatayin mo yung anak mo kasi ayaw mong tumahan. Kung gusto mong mamatay, ikaw na lang ang pinulungan. Alam naman na may bad guy or a crazy hero.
It's okay to not be okay until 5 p.m. If this germs at the kid feel aircon cool. Safeguard extra strong. Charms. Ito ang gusto mo. Sali na sa Royal Collective and Promo. Mawalek ka ng tigdalawang bubble cups ng Royal, Sprite at Coke. Ready mag-exchange daily sa redemption centers. Sali na! Ito ang gusto mo. Dati sa Leon, walang gano'ng kumain. Kaya walang lakas at sigla. After I tried Papan TLC, it's been my trusted vitamins. My nutrients. Tulong pang may gano'ng kumain. Tulong pang may lakas sigla at lagi. Gana for life. Papan TLC. May pala, Papan TLC. Hindi ko masarap sa Bakit? Pansin ka na kasalo ka. Bigger! Busog na. Sarapis pa. Takambag mo. At sarap. Busog na. Sarapis pa. Makinig pansin ka doon kasalo ka. My son works hard, at class, and at home. He used to suffer from pamamanhid at tusok-tusok. He took doctor-prescribed Neurobion with 4 times B12 versus a generic B vitamins brand. Neurobion helps relieve these symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion B vitamins. Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero hindi yan ang akala mo. Mag-Bear Brand Adult Plus na. Doble tulong kawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulong para tuloy ang tibay. Bear Brand Adult Plus. Heavy flow days? Let's go with a blow. Thanks to Charm Economy Napkin for heavy flow. That's longer. Economy soft. With a quick absorb option. She's down with a blow. Charm Economy Napkin for heavy flow. Ang mga inasal chicken inasal, di lang malaki. Ang laki-laki! Kita ka pa! Pinagsama! Di lang masarap! Ang sarap-sarap! Sulit! Layasal! Gasol! Sa mga inasal, chicken inasal! Dok, lapit ako. Ang bawat biyahe ko, Dok, para makapagtapos si Maki. Katulong mo ang Centrum Advance. May mas maraming nutrients complete from A to Z. Tulong para malakas ang puso, matibay ang resistensya, alaga ang mata, at buong katawan. Iyahatid kita sa pangarap. Centrum Advance, alagang hindi magkukulang. Nanood naman siya. Winashing na. Kinuskus mo pa. Switch to L'Oreal Power Liquid. 15 minutes lang. Tasty sa kanya. No need to slot sa washing machine. $7.50 lang per wash ang L'Oreal Liquid. Promise me, hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang Sis Rina, dito ako sa almusal sa umaga. Pansit Canton. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Bell Supports, good evening. From Taisho. Arlen D, good evening. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Sobrang sakit, panatag sa Flanax. From Taisho. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a real deal. Ma'am Jean TV Mix, good evening. Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth in 8 weeks. Also available for teens. BPI helps you to more with BPI Motorcycle Load. Dahil alam mo, may mag-aalaga sa'yo. Jenny Channel, good evening. Do more with BPI. May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Love Divalite. Divalite is most prescribed to help prevent dehydration.
Hydration mag-Vivalite. From Tyson. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is more prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration mag-Vivalite. From Tyson. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. Yeah, to be passionate about something you really don't like to lose. It's game day with Bet 88 Sports. Bet88.ph. Ano yung ibig sabihin? Ano sa akin ganito? Di ba kanina sa ospital? Sinabi ko sa'yo na may kailangan ka pang malaman tungkol sa pagkatao mo. Ang lola mo, si Tintin, ipinagtakot siya sa akin ng totoo. Filmix TV. Good evening. Dati daw siya nagtatrabaho sa City Hall. Nung mayor pa si Don Gustavo. Nagustuhan siya, napagmusuladahan. Di ko kung siya ay kinulong. Pinagsamantalaan. At ako naging bukat nilang dalawa. Ito, binigay sa akin ni Tete kanina. Mga ari-ari ng Don Gustavo, nilagay na sa pag-aaral ni Tete. Magpapatuloy na isang ginagawa. Playing Paspel and Ma'am Jean. Still playing. Sis Rina, almusal sa umaga, pansit canton. I'm watching Batang Quiapo. Sinong nanonood dyan? Pamilya ko pa rin sila. Kasi si Don Gustavo, ang totoo kong ama. You don't owe them anything. Hindi mo naiintindihan eh. Hindi mo kailangan ng mga kirero para magkaroon ng pamilya. Meron ka na isang pamilya. Kompleto na tayo. Lee Song Soon. Good evening, Lee. May mga pagkukulang sa pagkatao ko. Harang, Busbel. Ang tunay na tatay ko na makakasagot. Bakit kinakusa at hindi niya? Bakit? Hindi ko natatamon. Siguro gusto niya tayong ilayo sa mga kirero. Kaya pala pinipiligan niya ako bakit mo mayor. Dahil ayaw niya makalaban ng sarili ko yung pamilya. Ang mga gerero. Sa pangalan ka ng Guerrero tungkol. Pero nangingibabaw pa rin sa'yo. Ang tapang at talino ng mga Montenegro. You're still my son. Dadalawang isip ka na ba? Go for it. Teka mo. Pamilya, malilitan ko. Pamilya na.
Mel TV Vlog. Sis, happy to see my products, our products from Bacolod City, Bongbong's product, Piyaya. Nasa Abu Dhabi na. Pati saging nandun na din. Ang daming products from Philippines. Parang dito ka lang sa Pinas. Kamusta ka na, Mel? Babae na kaaway ko kanina. Sundan nyo, sabi ko maalat mo si Brad mo. Nahimik mo. Kung alam si pare, makalako sa kanila puprotektahan sila. Pinatay mo ang anak ko. Papatayin kitang girero ka. First mayor ako sa buhay. Kita papatulog. Listen, Kung ang gawin mo sa kanila, hindi kita sa Dan watching po. Sis Mel. DJ's Batang Quiapo. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong Kahit siguro lokal dyan sa, sa Abu Dhabi, bumibili dyan sa, Filipino products. Sexual. Kasi sila mas marami silang mga friends na mga Pinoy compared sa mga local. Kaya kino-convince din ng mga kapwa Pinoy natin dyan na bibili ng ating products. Support local products. Support Philippines product. Yan kasi ang initiative ng ating tourism na every country mayroong products ng Pilipinas. Kaya lang, ang sakit-sakit na binibigay ng US sa atin, 20% tariff. Wala lang tayong magagawa. Lahat naman ng countries may tariff na pinapatong yung US. Ano lang, give and take. Give and take. You're welcome, Sis Mel. Thank you so much sa laging nandyan sa live ko. Lisong soon playing. Naman bago si Leo. Rambo, First Blood. Dugay na niya pelikula. 4 days ago. Ay, wala bago si Lee. 4 days ago. Yung anong klaseng bird ito.